uh, anti-corrosion primer, ano, primer gray. 300 plus rin ang bili ko rito yun. Yung ko sa Ace Hardware din. So yun ang gagamitin ko para primer para dito sa stainless na to. Diba? Ito mang ito lang ang camouflage. Maganda kasama to. So ito pang metal. Gamitin ko para doon. Okay. Primer gray number 68. After nung gray na primer, ayan, pinamita ko naman siya ng black. So kung makikita nyo yung pattern, no? Pag gano'n ang spray, pag gano'n, pag gano'n, pag gano'n, diba? Parang nag-VV. Ayan. Susunod kong gagamitin is army green. Kanina gamit ko dyan flat black. Okay, so after ng black, kaya naman ginamitan ko siya ng army green. So yan, kung hindi tinamaan ng black kanina, yun naman nagtatama mo siya pa V rin. Pero actually, ito na ginamit yung V. So yung hindi tinamaan ng black, yun naman ang tinira ko ng army green. Hindi natin mamaya kailangan hanggang doon rin sa kabilang side. Kung dito ka nagsisimula mag-spray, kailangan hanggang doon sa kabilang side. Diba? Ayan. Para lahat pikturahan. Hanggang mamaya, kabilang side naman. Okay. Susunod niyan, pattern na. Ito na, gagamitin natin. Yung iba pang pattern. So, after kanina, ng green, ayan yung pattern naman ng ano to, khaki. So, ayan na yan siya. Lagyan ko ng parang fern. Tapos yan, yung mga damo. Ayan, grass. Ganda ba? Pwede na, ano? Tayin ko lang matuyo para gayahin ko sa kabilang side. Medyo kapagod din, pero pagka ang ganda na, mag-finish product na, nakakapawi ng pagod. Diba? So, ito yung lacquer na ginamit ko kanina. Wala siyang solvent para malak na lang yung
pattern, no? Hindi na siya magasgas. Gloss siya. Walang nakalagay na solvent, so hindi niya sisirain yung pintura. Para lang hindi na siya magasgas. Lacquer. Sa ano lang, Mr. DIY ko nabibili. 85 pesos. Okay? So, pinturahan natin siya ulit. Ito naman yung army green. Okay? So, ito na yung final result. Ngayon yung may lacquer. Ayan. May lacquer thinner. Ay, makintab na siya, di ba? Oh. Para malak. Ito yung wala. Ayan. Flat pa siya. Oh. Ayan. Oh. Kaya, lalagyan ko na siya ngayon. Sprayan ko na ng lacquer thinner. Ay, lacquer lang. Wala siyang lacquer thinner. Wala siyang solvent. Lacquer. Spray.